So what's up guys? So for today's video, isayo pa kayong buntag muragalagot nako. Oh, muragalagot nako tungod sa mga bayi karong panahon na nga pilian na kayo. Oh, so nayo sa ka-vlogger dire nga gi-interview niya ang usa ka babae nga ano ang 3 signs na nasa tamang tao ka na or nasa tamang lalaki ka na. So mao ni ang tubag, So atong paminahon ni kung dili ba muulbo ning atong utok ani mga boys. So kamo mga girls, ambot laman sa inyo. So atong paminahon ning video ha. So yun, para sa'yo, ano ang 3 signs na siya na ang tamang lalaki para sa'yo? Number 1, syempre kailangan mayaman tsaka may kotse. Oh. Kaya sa panahon ngayon, ayaw na natin ng mas mahirap pa sa mas mahirap sa atin. Kaya sa panahon ngayon, di ba yung Pilipinas napaka-traffic, lagi namang traffic. Sa Las Piñas pa ako, so napaka-traffic. Kaya kailangan ng Tay, kotse, lasa, may eh. hatid sundo ako, di ba? Pangalawa, dapat syempre, dadalhin ako sa ibang bansa. Kailangan ita-travel niya ako. Oh, dito ka kuanon. Pag magpupunta kami na ibang bansa, dapat naka 5-star hotel kami. 5-star Diba? Kaya hotel. dapat may bahay siya doon. Ah. Tapos kailangan, kapag naka-airplane kami, dapat naka-business class. Oh, Siyempre, naka-airplane yung mode. iba. O kaya, as much as possible, sana may private helicopter si Kuya. Private helicopter, ihulog kas tungas lawod. Hay, yung ano natin, dream natin. Hay ng dream Ito natin. naman, pinaka-importante sa lahat, kailangan, alam ko yung passwords ng social media account niya. Bakit? Siyempre, kailangan alam ko kung loyal sa akin. Dapat ako lang, malay mo, may ibang pinupunta na yun sa ibang bansa. Ibang bansa. Oh, kadungog mato girls. Nya. Lamiras inyong paminaw na yung mga inana mo. Ha? Wala ko nag-ingon nga tanan. Pero kasagaran mao ni mga mao jud ni nabutang sa utok sa mga babae ba. Pero kabalo ko nga dili ninyo mastorya. Kay siyempre, lain na po kay gistorya ninyo ni usa ka lalaki oy. Makaulaw po kayo. Muning mga bayi karon nga dali ra kayo mo biya. Kay wala man mi ana. Di ba girls? Hay ambot laman ninyo mga bayhana mo. So dili lang nako kayo taason ning video ha. Murag este makakaning video ni ay. Pagkawagoy pulos ninyo girls ug mainani mo. Ako wa na ko laing istorya. Kahit halos tanang bayi, ingnani ni tanang bayi. So dire ra ko ning video ni ambot ninyo i-comment mo gusto mo.